mukhang hindi naman nadali. Sabaw. Wala na naman sa norte. Wala din. Pero galing dito sa may norte ang ulan. Galing sa may norte. Magkano ang gasabi guys ngayon? Saan galing po? Galing si brother. Biyahe yun, hindi Shopee. Anong biyahe? Okay, live tayo from Tabogon. Second day ng biyahe natin. Second day. Masabaw, maputek. Sabing putik lang. May mga biyahe, mga magra-ride mamaya. Mamayang gabi, mamayang madaling araw, ingat tayo. Dalawang aksidente nadaanan natin sa Calawag, Quezon dahil sa dulas ng kalsada at saka ang daming lubak. Nakapanayalas na pasang-pasa kasi maulan talaga kasi masabaw eh. Tanggalan na sapatos, basang-basa. Malubak kasi talaga. Apat sila magkakasama. Apat. Not possible to all types of vehicle. Yung mga taga Camarines Norte, Joe Toril Sleep at Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte. Joven ang TV. Hindi pa noy. Hindi pa. Tabogon pa lang kami. Tabogon pa lang. Dahan-dahan lang kami. Madulas kalsada at saka malubak talaga. Mamaya mag-update tayo sa Ragay. Update tayo sa Ragay mamaya. Kaya almusal lang muna kami, tapos tutuloy na rin kami. Sama ng panahon dito. Sama ng panahon. Mukha na daling sigurado. Shock siguro. Dami mga rider dito ngayon, dami mga biyahero. Salamat. Yun, 4 viewers tayo, shoutout sa inyo. Live tayo from Tabogon. Surrender na itong mga kasabay natin sa biyahe. Kaya pa. Paano si Pops oh? Masabaw kasi talaga. Masana yung sapatos. Masabaw eh. Grabe, tingnan naman yung motor natin oh. Grabe yung daig pang dumaan sa Kalabawan. Ayan. Puro putik tadaanan nyo dito. Gaya dito, puro putik. Ayun o. Alam mo sa lang kami, nasa direksyon na rin kami. Salamat. Ride safe. God bless.